naman sa inyo. Malapit na. Gusto kami saan kami nalaglag. Alright, ayan. Good morning, good morning. Ngayon nga po ay 7:15 AM. Ayan. Bago nga pala lahat, welcome back sa aking munting channel. Ayan, good morning po sa lahat. Sa lahat-lahat. Saan sulok ng mundo man kayo naroroon. Good morning, good morning. Ayan, for today's video nga mga kabikulana,
Ayan, nandito tayo ulit sa Labi River. Ngayon, wala nang ulan. Nung nakaraan nagpunta kami dito is napakalakas ng ulan. Ngayon, medyo bumawi-bawi naman tayo kasi walang ulan. Ayan, napakalinaw ng tubig. Nakita nyo ba yan? Ayan oh. Ikot natin ba? Ayan. Ayan, last year doon kami sa kabila nakapwesto. Ayan. Ayan guys, yung plano namin dapat na mag-asawa, sabi ko, pag kami nakabalik ulit dito, ang target namin ay babaybayin namin yung paakyat na yon, papunta doon sa may gawin na yon, para makita namin din yung sa dulo na yon, baka mas maganda doon. Kaso, hindi nakasama yung asawa ko ngayon dahil busy siya sa work. Kaya naman, syempre, ayoko naman pumunta doon mag-isa. Kaya, siguro next time na lang. Yun talaga ang ano ko dito, yung gusto ko marating yung dulo na yon, kung nakikita nyo yun sa may usok na yon, nakita nyo yun, ayun. Yun ang gusto kong marating. Baka kung mas maganda dito, baka mas maganda pa doon sa dulo na yon. Yan, may mga panibagong gagawin pang cottage siguro to. Ayan oh. Doon tayo galing, nandun tayo sa baba nakapwesto sa gawin na yon. Kaya naman, syempre, dahil wala pa, mahina pa yung maaga pa, halos 7 AM pa lang. Ito mga bagong gagawin may mga bagong gagawin na cottage dito. Kasi pag umuulan pala dito, ang cottage is inaanod. Kaya pag nagtag-araw, panibago sila ulit gawa. Ayan. Last year, dito kami nakapwesto sa lugar na to. Ayan. Ngayon, dahil nawala yung may cottage dito dati sa gawin na to, dito mismo nakatayo. Ayan. Dahil nawala, kaya doon na lang kami nakapwesto sa baba. Ayan. So, kung sana mapuntahan nyo, no, yung gawin na yun. Kaso wala tayong kasama. Ayan, sige po. Salamat po. Ang ganda ng lugar oh. Ayan guys, oh, ganyan kalinaw ang tubig dito oh. Kaya hindi nakakapanghinayang balik-balikan ba yung lugar. Ayan, may tawid tayo doon sa gawin na yun. Hindi ko alam kung makakatawid ako. Mga pakalinaw oh. Talagang babaybayin pa yung papunta sa itaas. Ayun oh. Ayun oh, nakita nyo yung pag. 'Di ba? Oh. Malakas din yung agos ng tubig. Ayun o, yun ang gusto kong kuhanan, yung pag na yun. Ayun o. Oh. Sabi ko sa asawa ko, pupuntahan namin yun. Tapos ngayon, nagpaiwan siya. Salbahe talaga, no? O, diba? Ayan, si nanay naglalaba. Ayan o. Labadami, labango. Yan, naglalaba si nanay. Lalabas siya. Ayun yung kanyang mga anakis. Sa itaas na yun, nagsisipaglaro. Kasi napakalinaw ng tubig. Kaya sakto lang si nanay na maglaba dito. Libre na tubig. Oh. Yan, pabalik na tayo guys. Dito sa ating sa ating destination talaga. Pabalik na tayo doon.
Ayan, makuha nga ito, pwede natin ipanggatong. Ito. Kasi, mauling. Mauling siya. Kasi nagsaing kami sa para tipid sa saingan. Meron kami hindi uling. Marumi yung Ito pwede to. Ayan o. Ayan. O, diba? Umulo tayo ng panggatong para makatipid sa gas. Napakamahal pala ng gas ngayon, mga kabikulana. 1.5 inay ko po. Halos nakakaloka. Pero wala tayong magagawa. Kailangan natin bumili. Dahil kailangan. Kaya ngayon, mamumulot na lang tayo ng panggatong dito sa mga gilid-gilid. Ang ganda ng lugar, no? Diba? At ayan na nga. Mamaya update ko na lang kayo. Maya-mayang konti. At baka mainip naman kayo. Pag sinamahan nyo pa ako hanggang sa pamumulot ko ng panggatong. Ayan. Para kami ay makatipid-tipid sa gas. Ayan. Okay, mamaya na lang guys. Ayan. Magkano yung avocado mo dyan? 90 po isang kilo. Sa pinya po. 70 po yung Ayan, yun nasa ibabaw na yan. 70 daw yan. Malaki baga. 70 po ang Yan po, kilo? 70, hindi po, 70 ang isang piraso. Hinog na po ba to? Opo, ayun. Matamis siya ate. Sa puno pa, kakipitas lang talaga, sa puno na yun. Ayan, pwede na yan Abi. Hindi man tinitimbang yan. 70 isang kilo. 70 po isang piraso. 70 isang piraso. Oo, 70 isang kilo, hindi to isang kilo. Bili na lang natin. Bili tayo sa bahay na lang natin. Ay, ano gusto niya? Hindi mo na maula yan lasa. Tanga ka. Lalagyan pa anak ng gatas yan. Titimplahin pa. Pero yung Ano iba ba yan? kinakain din rin. Hinog na ba yan? Yung malambot Abi. Basta malambot na. Ayan po, nag-umpisa na po yung ganyan, no, na kulay, ayan. Mama, pwede na pala Ay, kainin yan. bukas, hinog na po yan. Mama. Eto, pwede na makain. piraso ba yun? Ng isang kilo pa. Siguro yan mga 4 lang pag malalaki. Siguro yung ganito anak para bukas. Oo, para po. Pag uwi natin sa bahay. Ang lalaki ng pinya. Anong ginagawa nyo? Para daw yelo. Napakalinaw kasi nung tubig ko. Kuya, nanginginig.
umihi ako. Makikinig ka pala lagi dito, magkakababat niya. Halika dito. Oh, di ba? Ilang goods eh. Linaw ng tubig. Happy ka? Ilang goods sa kapit. Girl? Happy ikaw? O, apir tayo. Ayos. Kami, baka malagpasan mo ako. Ayoko maluduga ako. Ha? Oo. Niginaw ka na? Bis ka na? Hulog. Ano yung selas ko? Asan? Ayun na, may kalaro ka. Malalim. Kaya mo dito? Malalim. Oh. Ano daw pangalan mo? Sabi ni Kael Marcos. Ha? Oh. Ikaw, ano daw pangalan mo? Ikaw, ano pangalan mo daw? Lana. Ano hinahanap mo? Nandun yata, anak ko dun. Ito nga pala yung aming mga baong pagkain at dito na rin kami nakabili ng pinya. Kanina kasama ko yung anak ko at ito nga pala yung aming kaning sunog. What? Ayan, at nagluto nga pala ng toka baboy ang manugang ko. Ayan, at syempre, iginisan niya muna para mas masarap. At meron nga pala kami nabili ditong egg pie at ang mga inihaw na bangus. Ayan. At syempre yung natira namin kanina, bangus pa rin. Bangus na walang katapusan at adobong manok. Ayan. Yan po ang baon namin mga pagkain dito sa swimming. Si Mimi, ayun o. Ayun si Mimi. Huwag masyadong halata. Huwag kang masyadong halata. Ayan, bye-bye Labi River. Uwian na. Ano ba, ilasing ka boy?